po sa inyong lahat mga boss. Andito po tayo sa Tarlac City Project. So i-update po natin yung project natin dito. Okay, so isang linggo tayo hindi nakapunta rito mga boss. Okay, update lang po natin mga boss. Baka nakapagtakip na sila doon sa kabila. So tara, punta natin mga boss. Tapos mamaya may pupuntan po tayo, bili po tayo ng mga materyales para sa cabinet. So kulang po yung nabili natin. So marami pa pong kulang. Okay, so tara. Okay, so ayan. Nagbabagbag sila dyan. So ito na yung magiging dam nila. Tapos ito po-flooringan pa daw nila ito. Okay, punta natin mga boss yung project natin dito. Okay, so ayan nakapagawa na sila ng design dito. Design. Ito yung design. Medyo malapit-lapit na. Kornisa. So pagkatapos natin magtakip, kornisa. Okay. Ayan o. Ganda na. Ano nga tayo, upo tayo para makita natin. Medyo mababa yung ceiling kasi mga boss. So yung last na pumunta tayo rito, pinakita ko yung framing niya. Talagang sagad-sagad na rin yung ginawa natin. So ayan, ito yung design sa may dining. Tapos may design pa dito. So ayan ito yung design niya. Ayan dito yan. Saan yan? Dito sa kabila. Okay, masilya na sila rito. So nilalagay na lang yung mga sidings niya. Tapos dito, okay na rito? Okay na. So ito yung wall na ginawa natin doon. Ayos. Okay. Ayos. So naglagay din ko ng corner grids para hindi basta-basta masira pag na yung mga kanto niya pag nasagi. Okay, so ito yung plano niya. So ako rin yung nag-drawing niya ito. So may 3D model ito mga boss, may 3D animation pala to. So makikita niyo doon sa YouTube channel po natin. So andun po, kompleto na po yun. Okay, dito naman. So takip na lang kulang dito, pati dito. Tapos doon susunod din natin ito. So itatago natin ito. Tatago natin. So ipapantay na lang natin yung kisame dyan para hindi mahalata. Ayun medyo natagalan tayo rito mga boss kasi sa sobrang laki na rin, tapos daming design, talagang matagal bago matapos. Talagang mabusisi yung mga design niya. At least pag natapos naman natin ito, maganda, tapos pulido. Okay, so dito muna tayo. So discuss ko lang ito sa mga lalo na sa mga baguhan kung paano gawin ito. So madali lang naman yan. So una, maglalagay tayo ng walanggel. So yan, ilalagay natin dito. So pag ganyan siya, yan, lalagyan mo siya kung dito tayo mga boss. So ilalagay mo lang ito, putol-putulin mo lang yung kabilang side, parang ganito. Tapos dun sa pagtakip,
ganito naman. So yung isang side din naman yung puputulin mo. So ayan, gaganyan mo siya. Okay. Yan, para magbilog siya. Tapos mamasilyahan na lang yan. So pwede ring ano, yung iba kasi ginagawa nila, binabasa nila para magbilog. Binabasa nila itong gypsum board. Kasi pag natuyo yan, matibay na naman. Tapos mamasilyahan mo, okay na. So yung iba binabasa nila para magbilog. Sa amin, kinat namin. So ganun lang yung magbilog. Tapos pag pabaliktad naman, gaya nito. So nasaan na yon? Ito mga boss, oh. So doon sa kabilang side mo naman kakatin. Tapos dito makikita nyo, wala nang ano dito, wala nang guhit-guhit yung mga pinagputulan. So nandun sa kabila. Sa kabilang side yung ano natin, kinat natin yung kabilang side lang. So dito makinis yung pagpabaliktad. So ganun yung ginawa natin. Pero dito sa kabila, ganun yung ginawa natin. So binaligtad lang natin para magbilog siya. Ganun lang naman yung pagbilog ng gypsum board. Sa Hardiplex naman, so gumagawa rin kami nun sa Hardiplex. Binabasa namin pag ganitong bilog na, binababad namin sa tubig para magbilog. Pag nabasa mo kasi yung Hardiplex mga boss, pwede mo siyang i-bend. Tapos pag natuyo yun, matibay pa rin naman. So ganun. Tapos mamasilyan mo na lang, siyempre bago tayo magpintura, mamasilyan natin. Tapos lalagyan pa rin natin ng fiber tip yan. May fiber tip din po yan. Okay, so yun lang yung tips natin sa mga bilog. Okay, dito silipin nga natin. So ang dami ng dami ng ano nito, mga sopa, salaset, mga upuan. Nilagay namin dito kasi baka madumihan dun sa ginagawa natin dun kung saan tayo nagtatrabaho. So andito tayo sa lobby. So ito yung lobby nila. So pagpasok mo ng lobby, so ito makikita mo sa ceiling. So naka-cove design yan. Maraming cove design yan mga boss. Maraming strip light na nakalagay dyan. So kung titignan mo dito, so hindi siya basta-basta straight yung cove design na yan. So may pa-rainbow siya. Kaya lang konti lang yung pa-rainbow niya. Kasi nakasagad na tayo sa taas, di na natin may taas. Kaya ganyan lang yung nangyari. Konting rainbow lang. Okay, nasa siguro nasa 20 cm lang yata yung pinakataas ng rainbow niya. Wala doon sa level. So pagkatapos natin magmasilya dito, kornisa. So kukornisa natin yung pwedeng kornisahan. Dito sa taas okay naman na. Okay na. So dito nagdi-design pa tayo. So hindi pa tapos to, meron pang design dito. Tapos doon may design pa. Hindi lang bilog yan. So meron pang kasama yung bilog. So andito mga boss, oh. Makikita nyo rito. Ito yung design niya. Ayan. Okay. So buffet area. Dito yung buffet area. Tapos dito yung dining. Ito parang hallway na lang to. Maganda ito mga boss pag natapos, lalo na pag may nailawan na tapos na pinturahan. So maganda ng mag-video dito mga boss pag nag-video tayo. Pag napinturahan na natin tapos na lagyan ng mga ilaw. So ang ganda na. Parang nasa tayo, mansion. Nasa mansion na tayo mga boss. Pwede natin mag-selfie habang naka-Americana. Ayos. So dito, naka-cove light yun. Yan, naka-cove light ko yan. Pati dito sa loob naka-cove light yan. Tapos may pin light pa dun. May pin light pa dun mga boss. Ayun, ang ganda sana. Ang ganda sana nito mga boss. Mas lalo sanang maganda ito pag medyo mataas-taas yung ceiling. Kaya lang, andyan na yan. So maganda pa rin naman. Kaya lang, isang sabi ko nga, mas maganda pa sana kung mataas itong ceiling natin. Kaya kung magpapagawa kayo ng bahay, ayun lagi yung titignan, yung ceiling ninyo. Dapat nakaabang kayo. So dapat at least nasa 3 meters yung taas ng ceiling ninyo.
para magandang i-design. Tapos para malamig na rin kung sakaling magkikisame, kung sakaling bonggaling bahay ninyo. Okay, lalo na pag ganitong slab, dapat mula dito sa flooring bago dun sa beam nya nasa 3 meters para makapag-adjust pa tayo sa design. Mula dito sa flooring hanggang dito sa beam dapat 3 meters na pag magpagawa kayo para mas maganda. Okay. Okay, so ito pala mga boss, hindi ko pa naipakita sa inyo. So andito tayo sa room dito sa baba. So maliit na room lang po to. So yan, may design din siya. Okay, sabi ko nga sa inyo, lahat ng sulok ng bahay na ito may kisame. Ay, may design yung kisame niya. Tapos isa pang maganda rito mga boss na ginawa nila, yung mga kornisa namin, so ginawa nila pong design. So ito, makikita nyo kung ano nyo. Ito kornisa lang ito mga boss, oh. Kornisa. Kailan nakatakip. So dun tayo. Yung mga picture frame nila, ginawa nilang picture frame yung mga kornisa natin. Nasaan na? Tingin nyo tayo rito. Saan na? Nga tayo. Hindi masyadong nakikita eh. Ito gaya na ito mga boss. Ano, yung kornisa natin ito na 5 feet ito. So may tinta kaming ganito. So ginawa nilang picture frame. Ang ganda ng design. Pati dito sa baseboard. So baseboard din namin ito. So bumili sila sa amin. Tapos ginawa nilang ganito. Ang ganda. So ano, pag naalis itong mga mga boss, pakita ko ulit sa inyo. Tapos yung kornisa natin na pangkisame, so inilagay nila dito sa buffet area. Ayan, oh, ginawa nilang design. Ito kornisa natin ito mga boss. Ayan, oh. Ang ganda na. Tiles, tapos kornisa. Siyempre nakabuhos yan. Semento. So ganun din dito. So natin to, baseboard. Baseboard natin yan. Tapos kornisa natin ito. Hindi natin kornisa. Tapos ito kornisa rin natin ito. Kornisa. Yan. Tapos yun, nakikita nyo kung kornisa rin namin ito mga boss. Baseboard. Ginawa nilang design. Dito. Yan o. Pati ito. Baseboard namin yan, ginawa nilang design. Ang ganda ng kinalabasan. Okay, tara na mga boss, punta naman tayo sa Tarlac, bili tayo ng materialis para sa cabinet. So kulang yung mga nabili natin. Tama, sasamahan nyo muna ako. Punta muna ako sir. Salamat. Okay, tara. Okay, dito po tayo sa Maxi Wood, Tarlac. So dito tayo kukuha ng materialis, yung kulang para sa cabinet. Okay, tara. Tapos mamaya punta tayong Wilcon. Kuha nga ako ng ano. Ito. So ayan, 2,930. Parang nasa 3,000 na mga boss. Tapos kumuha pa rin tayo na ito mga boss, oh. 20 pesos ang isa.
para sa pag-fix ng cabinet. Okay, so mayroon pa silang ibang design dito, mga ibang design ng laminated board. So 2,200 po lahat, bawat isa. May plywood laminated na, so yun, may mga code sila, 45, 46. So ayan o. Kaya lang ang hindi maganda rito pag may haspe. So pag may haspe kasi, pag magkakabinet ka, susundan mo yung haspe nya. So mas marami kang masasayang na board pag may haspe. So mas maganda sana kung walang haspe yung mga board na gagamitin mo. Kung may haspe kasi mga boss, kasi hindi rin natin kasi may iwasan kung wood grain, sabi nga nila, may haspe talaga. So yun ang niya, mahirap pag may haspe mga boss. So maraming matatabas, masasayang na tabas kasi susundan mo yung haspe nya. Hindi katulad nung plain na white o kaya plain na black kung walang haspe. Kahit sa mo tabasin okay lang, magagamit mo lahat ng board. Okay, bayaran na natin. Oh, shout out. Ayun o. So ayan, yung binayaran natin dito 3,130. Oh, ito po yun. Oh, ito makikita nyo dito, medyo makapal. Siyempre pagkagawa ka ng cabinet, ililis mo to dun sa cabinet mo. Kasi pag nilagay mo to nasa loob, kasi ito sliding, lilit na yung space dun sa loob ng cabinet. So imbis na 50, gawin mong 55 yung luwang ng cabinet mo para sa hanger. Okay. Pero pag yung hindi ka gagamit ng pag hindi ka gagamit ng sliding, kahit yung 50 cm okay na. Kasi yan kasi naka-load kasi yan sa natin, sa cabinet natin. Okay, tinatali na lang, tapos punta tayo sa Wilcon. Okay, thank you. Okay, dito na tayo sa Wilcon Tarlac mga boss. So bilili tayo. So yung muna, yung mabilis maubos muna yung bibilin natin, saka na natin bilhin yung ibang materyales. Kasi itong bibilin natin ngayon, mabilis lang maubos to. Kaya bilhin na natin, baka makaubusan pa tayo. Oh, Inyabon. Thank you. Thank you. Okay, sir. Oo. Bibiling ko yung biniling ko dati. Saan na yun? Yung para sa ruler guide ito. Oo. Saan? Magkano na to? Wow. So apat yung kukunin natin. Ayan o, mabilis lang kasi maubos ito mga boss. Kaya ito na yung bibilin natin. So marami pa tayong bibilin, mga concealed drawer guide. So marami namang stock dito. Pwede na sana natin bilhin yun, kaya lang pag bumili tayo wala na tayong pampasahod. Kaya ito lang muna. Pag may budget, saka na natin bilhin yung iba. So kailangan ko pang humingi ng budget sa kanila. Magkano kaya to? Sir, 360. Ito ay 360 ito. Yung 360 daw mga boss. Okay, so ito naman para sa owning, sa window mechanism. Owning pala, pang owning ito sa cabinet. Nasa 170. Okay.
Okay, 1,500 ay 1,440 po yung apat na pares yun. So meron na rin tayo doon sa bahay. Bali yung kulang lang yung kinuha natin dito. Okay, so tara, uwi na tayo. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Isang. Okay, dito na tayo sa bahay. So update lang natin yung ano. Dyan, update lang po natin tong modular kitchen cabinet or cabinet, modular cabinet. Pupunta ito sa Bani, Pangasinan mga boss. Ayan o. So ito yung sa bar counter. So nakasukat na yan. So makikita nyo, may iniwasan kami rito. Ayan o. So may iniwasan kami. Kaya ito lang, dito lang. Okay, so sa mga mga gustong magpagawa, so mag-message lang po kayo dyan sa Maclogrilla Cornices. So yung paggawa namin dito mga boss, pagdating ng board, may cut list kami. So yun ang gagawin namin, magtatabas muna kami. Una, tatabasin namin yung board. So pagkatapos matabas, so lalagyan namin ng edge band. Ito, PVC edge band. Yung mga edge nya, gaya na ito mga boss. Ayan o, lalagyan na to. So ayan, pag nalagyan na, saka kami mag-assemble. So ayan, assemble na yung mga modular natin. Ngayon, pag na-assemble na natin yan, so may pintuan na yan. Yung pintuan niya, saka na lang namin ikakabit yun pag nandun na sa site para nakapix na. Kasi pag ilalagay na namin ngayon, pwede pang mag-iba yung forma niyan. So mas maganda kung maglagay ka ng pintuan pag nasa site na. Doon mo na lang ilagay yung pintuan. So ito may drawer pa to, gaya nito meron pang pintuan ito. Ayan o. Okay. So meron pa dito. Okay. So yan lang mga boss. Tapos dito pala mga boss, yung binili natin kanina. Ito yung sliding. So dito na kompleto na yung nabili natin. So sliding, yan, nasa 4.5 yata ito, centimeter. Ito, o 5 centimeter. Baka nasa 5 centimeter mga boss ito. Itong rail track niya. Yan. So ngayon, pag gagawa tayo ng cabinet, siyempre yung sukat ng cabinet natin, yung kapal niya, para makapag-hanger tayo dun sa cabinet, nasa 50 centimeter yung kapal niya. So ngayon, dahil gagamit tayo ng sliding, gaya na ito, itong pinakita ko kanina, nasa 5 cm po ito, itong sliding track niya. So yung sliding, pupunta siya rito. Yan, wari ito yung cabinet, pupunta siya rito. Ngayon, pag nilagyan na natin yan, lilit na yung space doon sa loob. Siyempre, andito na yung ano natin mga boss, yung sliding natin. So lilit na yung space sa loob. So yung paghangeran natin, ano na siya, medyo alanganin na. So kukunti na lang. So ang ginawa ko, nagdagdag ako ng 5 cm para 50 cm pa rin yung luwang sa loob ng paghangeran natin. So ganun, dadagdag tayo ng board. So yung mga board natin madadagdagan. Pero pag yung pintuan mo, andito lang, dito lang siya, hindi mo na kailangan magdagdag ng 5 cm kasi andito na siya, andito na yung pintuan natin. Kung ikumpara mo dito, para ano nyo ito mga boss, saan ba yung mas maganda dito, sa sample natin. So pag dito ka nagpinto, ayan, so hindi mapapakilaman yung sa loob. Pero pag sa sliding, so nasa 5 cm yun, ano mangyayari, so lilit yung space sa loob, lilit na. Siyempre dalawang board ito, dalawang board yan, lilit na yung space doon sa loob para sa hangeran natin. So kailangan na magdagdag dahil sa sliding. Tapos kung ikukumpara mo yung presyo ng sliding tsaka sliding natin kaysa sa
Yung normal, yung concealed natin mga boss, mas mahal yung sliding. Mas makakamahal po tayo. Hindi gaya po ng sliding yung itong normal na pinto. So yung normal na pinto, yung yung bibili mo lang diyan, yung concealed niya lang ang bibilin mo. Pero dito sa sliding, ang bibilin mo yung sliding track niya, tapos yung gulong, yung ruler niya, bibili mo yun. Medyo may presyo po siya. Tapos pag maglagay ka ng board dito sa board natin, gaya nito, pag maglalagay ka rito, ito pwede mong hanggang ganyan lang po siya, magkadikit lang siya. Pero pag yung sliding, kailangan mo ilampas yung isa, ilampas mo yung isang board. Ito pwede, dapat nakapatong siyang ganyan, yan. So ganyan dapat pag naitakip mo, kailangan mong ilampas yung board para sa sliding. Pero pag normal lang, nakaganyan lang dapat siya. Okay, so para magkaroon lang po kayo ng idea. Tapos sa kitchen cabinet nga pala, paidagdag ko na rin, magmamahal po yan, dagdagan po yung presyo niyan doon sa mga accessories. Kunwari pull out basket, yung drawer. So marami pa na pwedeng may dagdag sa kitchen cabinet para tumaas yung presyo. Pero ang ginagawa namin, kino-compute na lang namin yung mismong cabinet lang. Tapos kung may idadagdag, yun na lang idadagdag natin sa mga project. Okay, so yan lang mga boss. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Siyempre, gusto kong i-shoutout si Ma'am Annabel Oliva. Ayan, asawa ni Sir Jeffrey Oliva. So ayan yung subscriber natin mula sa Maasin yata. Yan, kung di ako nagkakamali. Ayan, shoutout po sa inyo mga boss. Tapos si shoutout ko rin si Ma'am Elizabeth Bersosa. Ayan, si Ma'am Lunesita Orquiza. Tsaka si Ma'am si Ma'am Berna Tulagan, tsaka si Virginia Tulagan mga boss. Ayan, shoutout ko po. Yan, yung i-update po natin mga project po na ginagawa natin sa bahay nila sa susunod na vlog natin. Okay, siyempre shoutout din kay paring Joker Fisher Vlog 2.0, kay Marvin Palitada King mga boss. Okay, hanggang dito muna yung video for today natin mga boss. So, iingat po tayo lagi at God bless.